Please subscribe, like, comment, and share ang daily contents namin. Sa mga magiging avid followers namin ay may exciting prizes na nag-aantay sa inyo na i-rebuild namin sa mga susunod na araw. So, what are you waiting for? Subscribe na at manalo! Please subscribe, like, comment, and share ang daily contents namin. Sa mga magiging avid followers namin ay may exciting prizes na nag-aantay sa inyo na i-rebuild namin sa mga susunod na araw. So, what are you waiting for? Subscribe na at manalo! Please subscribe, like, comment, and share ang daily contents namin. Sa mga magiging avid followers namin ay may exciting prizes na nag-aantay sa inyo na i-rebuild namin sa mga susunod na araw. So, what are you waiting for? Subscribe na at manalo!